Hi guys, magandang araw sa ating lahat at welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay i-share ko naman sa inyo kung paano mag-install ng PE elbow sa ating PVC blue pipe at saka yung PE pipe. So ito yung PE elbow. So yung size niyan guys ay 1/2. Kaya gumamit tayo ng PE elbow dahil yung direksyon ng tubig ay ililihis natin. So tara guys, umpisahan na natin. Putulin natin yung sobrang PVC blue pipe. Gagamit tayo dito ng lagaring bakal. So yan guys, tapos na nating maikabit yung PE elbow. So ganyan lang kung paano magkabit ng PE elbow sa ating PVC blue pipe at saka yung PE pipe. So kung may katanungan man kayo sa ginawa kong video, paki-comment na lang po at ating pag-usapan yan.